Akala ko bumubula na naman yung bibig mo. Bumubula yung bibig niya kanina kasi may chismis siya sa akin. Oy, pero Ma'am Nicole, mas gusto kong makichika. Oy, anong chika? Ano nga ba ang ginawang celebration ng isang 23-year-old Nicole Liala? Okay, gusto ko lang po i-clarify, 24. Baka kasi sabihin nila, ano ba naman yan, pa 23. 24 po. Ay, sorry, 24. 24-year-old. Though may nagtanong sa akin, anong feeling ng 45? Nag-real talk ko, tinatago ko na nga eh. So sabi niya, anong feeling ng age mo? Tapos sabi ko, honestly, the same. Pareho lang. Parehas lang. So when you reach this age, ewan ko ha, kung if you think of us 40 plus year olds na she's so old and she's there. Kasi when I was 20 plus, pagka may nakikita akong 40-year-old or may nagkakrush akong 40-year-old, parang yung kadiri naman yung antanda. Layo na niya. Ew, ganon, diba? So I'm sure, because you're in your 20s, may ganon kang feeling na, okay, 2 decades older, ganyan. But when you reach this age, hindi. Parang wala naman. Parang Walang wala. pinagkaiba. Except that, of course, may mga marurupok na parts. Oo, yan. may lumalagatok May lumalagotok, ganyan. Tapos, may paghinga, ganon. Pero otherwise, yung kakulitan, I think everything else stays the same. But siguro, wiser lang. Aha. Mas... Hindi na marupok yan, masyado. Correct. Kaya nga, di ba sabi nila, masarap daw magmahal ng tita. Kasi pag tita daw. Ay! Di ba? Pero ang binibenta natin dito ay si Tanya Chinita, ha? No? Dala ko po taken, di ba? Bakit masarap magmahal ng tita? Kasi ang tita, wala na yan sa mga petty-petty, ba't hindi ka nag-text sa akin? Kumbaga wala ng toyo. Wala na! Yun, hindi tayo sure kung wala ng toyo. Kasi pag tita, papunta na rin sa menopause, so toyo ulit. Toyo ulit? Actually, alam mo, Robin, ang dami nating problema mga babae. Ang dami nating toyo. Promise. Ayun nga Kakaiba talaga yung katawan natin, pag-iisip. The other day, may isang friend ako na out of nowhere, she's also my age, she just felt like everything is empty. Pero alam niya namang hindi. Aha. Mayaman ba tong friend na to? Sakto lang. I mean, hindi naghihirap. Pero ayos lang. I mean, no major problem para sabihin mong empty or no milestone na nangyari. Basta parang wala naman. Kulang na. Tapos sabi ko sa kanya, hormones te. Huwag mo na masyadong isipan ng malalim. Baka it's either kulang ka sa dasal, kailangan mo yung strengthen. Hindi ko alam. Sabi ko, ayoko kita judge. Or it's really just the hormones na nagkakagulo sila kasi nasa age tayo ng ganyan. Totoo. Or pwede rin kulang sa aruga. Pwede diba? din naman, kaya may emptiness. Ayan. Kulang pala sa hilot. Ikaw hilot, ako hipo. Kulang pala sa haplos. Pwede din naman. Diba? Bilang mga babae kasi syempre common sa atin toyo. Totoo. Common lang din naman ng sagot dyan. Ano bang gagawin kapag ka tinutoyo? Wag mong, ito kasi mahirap sa inyong mga lalaki. Pag tinutoyo yung babae, hindi nyo alam kung anong gagawin nyo. Sa truths, yung iba sasabayan pa. Kaya nga. Hindi ka papansinin, babasahan ka ng dyaryo. Manonood ng Netflix. Dyaryo? Luma. Luma ng reference. Nagbasa ng dyaryo. Nakakaloka. Manonood pala ni Netflix. Binawi ko naman, di ba? Wait lang, natawa ako sa dyaryo. Hindi kasi ganun yung nanay at tatay ko dati. Para pag nag-rant yung nanay ko na naiinis, tapos hindi nagigets yung tatay ko, magbabasa na siya ng dyaryo na parang galit na galit yung nanay ko kasi ganun. So, sa gitna ng lahat ng pagtatampo ko and everything, babasahan mo ko ng dyaryo. Yun pala. Yun. So, tsaka kasi yung mga dyaryo, malalaki yan eh. Ayan. So, siguro. parang nakatakip pa sa mukha. Alam mo, parang, hello, nagngingit-ngit ako dito, ha? Tapos, babasa ka ng dyaryo dyan. In the modern version, diba? Yung sa gitna ng lahat, magingit-ngit mo, yung asawa mo na the Netflix, diba? So, may mga ganyan. Mahirap talaga maging babae. And, mahirap din siya because you ask kanina how I celebrated. Yes. Normally, when I was younger, November 1 pa lang bago mag-November 1, natataranta na talaga ako kung paano ko isi-celebrate. I mean, anong gagawin ko? Magpa-party ba? Or whatever, ganyan. Kumbaga kulang yung birthday, kailangan birth month siya na celebration. Correct. My birth month has begun. Tapos, ito, birth month talaga. Literally, ganun ako mag-celebrate. Tapos, itong year, yung week ng itong week pagpasok ng Monday. Pagpasok ng Monday, wala pala akong plano. And it's not a bad feeling. Na, nung younger ako, it was a bad feeling for me na,
wala akong inorganize or walang ganap, walang something. Ako, it wasn't a bad feeling at all na hindi ako nagplan ng something big or major. Masasabi mo ba na it comes with age? Feeling ko, or it comes also with a certain level of, kasi may mga taga-Australia kayo nag-i-English, kakainis sa Paulo Canis. Kaya pala sabi ko, ba't ang dami English ni Nicole? Hindi ko dami baon. in-expect. Ang dami ba? Hindi, mamaya, batiin natin sila. So, ewan ko baka dumadating ka din sa point na ikaw ay grateful na, tas wala na masyadong maraming hinahanap. Oo. Nagkakaroon na siya ng contentment. Yun yung inisip ko na word. A certain level of contentment. Totoo. Ganyan na, okay, na in fact, para lang merong ma-celebrate, minessage ko si Brian ng Hard Rock Cafe. Sabi ko sa kanya, Brian, gusto ko lang magpakanta sa Hard Rock kasi lagi naman ako nandun. So, kumbaga parang hindi naman siya bago para sa akin. Pero I just want to go there with me. With my 2 kids and si Ren, wala nang iba. Nagulat nga ako simple lang na nagulat na i-order pa rin namin the same menu, part of the menu na favorite namin. Walang something extraordinary. Nagulat pa nga ako na he made it special kasi may flowers ako, may balloon sa table. Tas for 10, siguro in-expect niya na marami. Oo nga, thinking about it as a Nicoliana, di ba? Parang mga ganon. Fiesta. Correct, di ba? Pero hindi. Tas alam mo, after that, ang saya ko na talaga. Sobrang okay. Na parang hindi ako naghanap ng anything more than that. Diba? Na even your surprise to me, I'm very, very grateful. Hindi ko rin din siya in-expect. Totoo, kasi parang masaya na ako that I get to be with you all, with everyone in this Love Radio family all the time. And masaya ako that you remember, ganun. Yung surprise kanina was talaga I'm very, very grateful. Talaga na-surprise talaga ako dun. Thank you so much. So, yung bang ganun. And plus siguro dahil I know also na dito sa itong birthday week na to, itong week where I have my birthday, alam ko magto 2 days kaming magsispend ng times as DJ ambassadors for Unilab. And gusto ko lang, busy talaga. Busy talaga siya. And gusto ko lang ding i-share sa'yo kung gaano ka nakakainggit ang office ng Unilab. Ay, kaya nga, ibenta mo sa kanila, Ma'am Nicole, kasi nung kinukwento nyo sa akin, sabi ko, pwede ba lumipat? Actually, nakakatawa kasi hindi ko alam. Pumunta kami sa CR. At yung CR nila, Robin, mas malaki pa sa boardroom natin. Ay! Nakakaya naman! Sobrang bango. Sobrang laki. Mas malamig pa yung aircon kaysa sa booth. May aircon. Ganyan. Tapos censored lahat. Nakakatawa kasi nung nandun ako, hindi ko alam gamitin yung dispenser ng tissue. So hinihila ko siya kasi yun yung parang gano'n. Yung pala sensor din. Nakali ko ba? Hindi ko naman nakita yung parang sensor siya eh. May gano'n. Tinuro pa sa akin ni Miss AM. Hi, Miss AM. Sabi niya, ganito siya, dear. Pati yung pagsabi niya sa'yo, very demure. Ganito siya, dear. Yan. Lalagyan mo lang siya dyan sa ilalim. Ganun po ba? Wala po kasi sa amin yan sa office. Nagmukha tayong pobre dun mo. Tsaka they have their own gym. Tapos their own, kasi of course, because they're Unilab siya eh. So, alagang Unilab. So, they take care of their employees. So, kaya meron silang sariling field. Wow! They call it, ano ba yun? Friendship, friendship orbit or something. Parang ganon. Talaga? So, tumatakbo lang din yung mga empleyado doon? Nung time fitness thing? Oo. Nung time na pumunta kami doon, parang, because I'm not sporty, hindi ko alam kung ano yung mga nandun. Pero kasi, obviously, there was a obstacle course. Parang ganyan. ganon, nadadaanan nila. And yun, tapos nung pumunta kami sa gym, nakita ko yung parang poster na nagte-train sila. Tapos yun nga, kasi nga may ganong eksena na Grabe naman dyan sa Unilab. Nakakatuwa. Tapos, 'di ba, yung parang I thought that I wouldn't have any major celebration. Sa totoo lang, sa dami ng beses na nakantahan ako all throughout my 2-day stay doon, parang I'm now 78 years old. Sobra! Grabe! Kasi laging pag may opportunity, happy birthday to you! And I'm so thankful kasi gets ko yung sinasabi nilang alagang Unilab. Biglang naintindihan ko, ito pala talaga yung sinasabi nilang alaga. Kasi may feeling ako talaga na
inalagaan kami talaga ng so much. Oo. May pakiramdam nga kami, sabi nga namin ni Tanya at saka ni Uncle at saka ni Rocky, parang ang tagal natin dito, no? Parang mga 1 week. Tsaka ang sarap sa pakiramdam, Robin, na nandun ka rin pala sa receiving end. Kasi lagi tayong sanay Tayo tumatanggap. Oo, Oo. natatanggap pala tayo ng, kasi diba sanay tayo na lagi, when there's a client, we always share what we have. Oo, tayo nag-entertain. Tayo nag-entertain, Oo. gano'n. Pero yung uupo ka, tapos may ibang mag-host. Tapos sila yung magpapagame. Sabi ko ang bibo namin. Ang dami namin payong. Dami namin premium payong. At least nakapag-ambag tayo ng payong mo. Yes, true. So, yung ganun ba na, ang sarap din pala sa feeling na inaalagaan ka rin. And that's also a realization na if you're a giver, dapat punuin mo din talaga yung sarili mo. Totoo. Actually, ma'am, I was just about to say, baka rin siguro natutuwa ka na yung contentment ba, yung pagiging peaceful ng birthday mo. Kasi ang daming nangyari eh. Oo. Tapos ngayon, marirealize mo na ito lang pala yung gusto ko. Ganito lang kasimple. Correct. Yun lang din talaga. Na na-realize ko na, ito lang pala talaga. This is all what I need. Pero syempre kung bibigyan nyo kami ng pera, why not? Go lang ng diba? go. Baka sabihin nyo, kontento na pala si Nicole. Hindi po, joke Hindi lang po. Joke lang yun, di ba? Para may masabi today. Hindi, di ba? Pero masarap siya. Pagka, halimbawa, natuto kang maging content with what you have, masarap siya kasi, you get to appreciate all the little things. Totoo. Na hindi mo nakikita kapag you're seeking so much more. And I think naman there's nothing wrong with seeking so much more, especially if you're younger. It's a natural thing eh. Totoo. Na talagang gusto mo more, ganyan. Actually, yun nga yung excited ako maramdaman mo. May magbe-birthday ako, tapos hindi na ako mag-aasam ng mga mamahaling bagay. Oo, hindi tsaka yung hindi ka na mag-jitters. Oo. Kasi, tama ba, nung huli mong birthday, parang may feeling ka na, na kailangan maghanda ako, imbitahan ko lahat. Oo, parang may ganyan ka eh. Tapos may parang feeling ka na, basta I need to give back. Oo, may mga ganong kang kakaibang feeling eh, di ba? Although, ang dami din namang plot twist mo this year. Diyos ko naman, ma'am. Di ba yun yung pinag-uusapan natin off-air na ano ba 2024 tama Tumigil na? ka na, mayos ka na. Hindi na namin kaya to ha, tumigil ka na, di ba? Ayaw na, ganon. So, yun, dadating ka din dyan. I remember your letter to me dun sa bouquet of roses that you gave to me, which I thank you very much kasi yes, tapos na si Ren sa kanyang era of giving me flowers. Diba, ang huli niyang binigay sa akin, ice maker machine. Mga ganun na. Oo, Tita things. very practical. Ito, nung birthday ko, alam mo kung ano bigay sa akin? Ano, ma'am? Iba't ibang chichirya. Pom-poms, lumpia, yung parang snacku, fish cracker, popcorn. Lahat binili sa Divisoria. And sobrang happy ko nung nakita ko. Talagang ganon. Na parang feeling ko, pag siya yung nagbigay ng flowers, hindi ganon. Pero, wala ng impact. Oo, wala na. Tapos Common na. na. Oo, natapos na siya talaga dun sa ano. Kaya, I appreciate you for the flowers. So, may sinabi ka doon na you will have to, yung parang gantong era before you go to the... Nag-English kasi ako, ma'am. Kaya nga, kaya hindi ko tayo matranslate on air. Nakakaloka, diba? You'll get there. Minsan nga hindi mo kailangang ipilit eh, 'di ba? Hindi mo kailangang ipilit ang mga bagay-bagay. Dadating din, you'll get wiser, Totoo. you'll get more content, you'll get more satisfied. ganyan. Actually, gusto ko rin i-share on air sa mga kabisyo natin yung letter na binigay ko. Sabi ko kasi doon, sana I could also have that kind of energy and courage na alam kahit ang dami nangyayari, lilitaw ka lang, magpapakita ka sa mga katrabaho mo, mahal mo sa buhay na as if wala lang. Oo. Eto pa rin ako, lumalaban. Correct. Ganon, tumatayo, lumalaban everyday. Tapos tinatanong niya, paano yun? Paano Hindi ko nga? talaga masagot, promise. If I were to say this, at nandito si Diego Bandido, ang sasabihin ko, only by the grace of God. Which is, yun lang naman Totoo talaga. naman. Yun lang naman din talaga. Kaya natin na itatawid lahat. Hindi ko rin talaga alam yung specifics, like, Number one, mga ganyan. signs, di ba? Mga signs and tips, di ba? Na nagsasabi, di ba? Malakas ka na ako talaga, ganon. Hindi ko talaga siya ma-pinpoint, but only by the grace of God. And then, I'd like to say thank you again to our Unilab family. Ang ganda ng Yes. partnership with the MBC Media Group. So, thank you for that DJ Ambassadorship immersion program for 2 days. Talagang nag-enjoy kami. We felt the alaga. And ako, I felt extra special kasi, syempre ako yung may birthday. So, Oo. kahit, sinabi ko naman din talaga sa kanila yon na kahit malayo ako sa family ko talaga, I didn't really feel like ang layo Malayo ko. mo sa kanila. Oo, na parang Oo. hindi nga ako,
10 o'clock na nga ako nung nag-message sa asawa ko ng gabi kahapon na nung eksaktong birthday ko para magbigay ng update because I felt so much warmth and love like a family. Kaya nga, okay. Kaya pala, perfect na perfect sa kanila yung alagang yun nila. Oo. Diba? And thankfully talaga, they're partnering with us for Operation Tulong. Yes. Diba? And hindi lang sa level natin, yung natutulungan din natin sa labas. Sa truths yan. Yun Kaya yung maraming maganda. salamat talaga. No, sana kami rin makabisita sa Unilab. Kaya nga. Diba, Miss makatakbo-takbo AM, nun. baka naman. Baka naman. Di kaya naman po mag-part 2. Yan. Kasama din yung ibang mga DJs, diba? Para matry namin yung tissue Oo, dispenser. correct. At siya makita yung yung pangmalakasang ano tawag doon, yung pangmalakasang CR. Lahat doon pangmalakasan. At alam mo ba, yung kanilang restaurant? May restaurant sa Meron loob. silang restaurant. Tsaka meron silang may mga services sila. Alam ko may cutting, may parang salon. Tapos Ay, may altar, parang mga ganon, may mga ganon. Yung restaurant nila, ang kwento nila sa amin is, ang meal, 25 pesos. Talaga? Because sinasubsidize yung iba ng company. Mga ganon. Hindi ko po sure kung dapat is-fluke yun, ha? Pero na-happy lang ako kasi as somebody, kunyari, na who spend so much for food, that's such a big help. Oo. Tsaka bilang empleyado, no, kung nakikita mong ganun yung kumpanya mo, parang ang sarap magtrabaho. Correct. Ganun. Tapos may iba't iba siyang may mga pods sila na if you want to work alone, pwede. Ay, pak! As an introvert, si Robin na excite. Kaya nga! Ito yung naalala ko, papakita ko yung picture. Sige. Pumasok ako sa pod number 3. Sabi ko, ito na yun siya. Oo, if you wanna work alone, kung ayaw mo makita yung mga iba. Ang galing. Paradise sa akin yung ganyan, ma'am. I'm sure. Diba? Baka pwede rin tayo magkaroon dito, ma'am. Ask natin. Alam mo naman, ang apelido natin, simple lang. Oo. O siya, exit na muna kami mamaya ulit. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!